What's up mga kuya? Welcome back to the channel. So ito na nga po. This is the Sony ZV-1. Apparently ang best vlogging camera for 2020 and 2021. And after 4 years makapag-upgrade na nga ako mula sa aking medyo trusty na EOS M10 na alam niyo naman yung gripe ko dito. Okay naman yung maganda naman yung video quality ng gagaling dito. Pero yun nga, ang shitty ng autofocus. And this video is going to be an unboxing and siguro parang first impressions pa lang. Siguro magpapakita na din ako ng mga footage and pictures mula sa Sony ZV-1 and make a full review eventually. Not sure kung kailan yon. So yung Sony ZV-1 mabibili nyo ngayon sa Sony for around 42,000 pesos. Ito, nabili ko lang for 37K sa Lazada sa Camera House. And yes, may kasama na po siyang Sony 3-year warranty. And paano siya naging 37K? Well, nagkataon na sale siya. Tapos may mga vouchers pa ako nagamit kaya napababa ko impression nito to a little under actually 37K, 36,930 siya. And sa mga mag-iisip po, ang yaman naman nito. Hindi po. Kaya ako binili na to. Well, sayang nga yung sale and yung mga vouchers. Bebenta ko to, eto, tsaka eto. Yan, bebenta ko yung tatlong to para mabawi ko man lang yung nagastos ko dito sa Sony ZV-1. Yun nga, baka isipin ng mga tao mayaman ako. Hindi po ganun mga kaibigan. And ang maganda nga dito is bukod sa sale siya, is meron pa siyang kasamang mga freebies. So, ito nga po yung isa, canvas pouch and windscreen. May kasama na din na Sony na 64GB na SD card. Very nice. And itong Photography by Sony. Not sure kung ano laman nito. Pero siguro unahin muna natin yung mga to. Medyo na-excite ako sa freebies kaysa sa actual camera mismo. De joke lang yun. Malamahal ko kita. So ito, alam niya naman, SD card. So set this aside muna. Next is ito. Hindi na sealed siya. So ito nga yung windscreen. Ito natin sa hot shoe. If I'm not mistaken, may hot shoe tong Sony ZV-1. Digital camera Sony ZV-1. Kit siya. Very nice. Sunod naman tong Photography by Sony. So, yan. Tapos, may parang note letter din dito. Basta yan. So, okay. Meron siyang face mask, fabric face mask. Not sure sa protection nito against viruses. Specifically COVID, of course. Pero yan nga, may kasama kang Sony na fabric face mask. Okay, leash. Legit na paw. Charot. Para sa aso nyo. So, yan. Sakto, meron kaming aso. And, so, parang magiging scarf siya, ganun. Or, ewan ko. Basta yan. So, ito nga po yung mga laman ng photography box. Tapos, ito na po ang piste resistance, ang Sony ZV-1. Again, ASA Award, Best Product, Vlogging Camera. Tapos, ito nga po yung mga specifications niya. And, one main selling point kung bakit ito yung pinili ko kasi may headphone jack siya. So, very nice. Tapos, ito yung mga optional accessories na pwede mong bilhin kasama yung Sony ZV-1 mo. Kasi siya pala kung nagkakaroon ng mga autofocus issues, lalo na dito, gamit ko ngayon is yung phone ko. So, hopefully, hindi naman masyado malala. So, customer registration form, user guide, manual. Tapos, here we have the camera itself. And, sobrang compact niya. Talaga. And, yan siya. And of course, kaya nga, point-and-shoot camera na yung binili ko. Kasi ayoko yung hassle na kailangan kong bumili ng iba't ibang lens for different situations, ganon. So, yan nga siya. And set aside ko muna. And, okay, so may kasama na nga siyang tawag nun? Ano yung tawag dito? Dead cat ba? Mabasa yun. Ito na nga yung black na ano. Hindi ko kasi trip yun. Alam nyo naman. Tapos ito nga yung lalagay mo sa hot shoe na itong Sony ZV-1. Okay. Tapos just slides into place and ganyan na siya kapag nakalagay na nga yung kung ano may tawag dito. Kasi baka mamaya mali yung sinasabi ko. And of course, ang micro USB pala to. Hindi ko na-realize yun. Micro USB lang pala itong buiset na to. Unfortunately, wala ata siyang kasamang charging brick sa loob ng box para dito sa
removable na battery niya, yung NPBX1. O nga pala, sa mga may ZV-1 dyan, nagbabala kasi akong bumili ng Wasabi Power na extra batteries and charging brick na din mismo. If it's good, if nakaka-harm ba siya dito sa mismong Sony na battery, ayun lang naman. So, kapit ko muna yung battery saglit. So, open. Okay, so medyo natanga pala ako so one thing pala na hindi ko masyadong na-research is eto nga, yung SD card slot pala na itong Sony ZV-1 is nandito din sa ilalim kasama yung battery. So, ang hassle noon if for example kakatapos mo lang mag-shoot, kukunin mo yung SD card to transfer mo sa PC mo or something like that, tapos kailangan mo pang i-unmount yung ZV-1 mo para makuha yung SD card. So far, right out of the box, yun yung one thing na, well, medyo nakakaano. Again, sa katangahan ko nga, hindi ko na research enough to, medyo crucial na detail yon actually. So, medyo hassle nga if ta-transfer ko yung files ko sa PC ko. Pero yung for now, papakita ko lang sa inyo yung Sony ZV-1. Hopefully, hindi ko kasi masyadong makita to. Nagpo-focus naman na maayos to. So, may Zeiss lens nga po siya. 3.5mm jack. HDMI. And tapos ang micro USB port niya. And ang iba dito from the usual vlogging cameras is nag-flip yung screen niya to the side. So, i-rotate to of course. So, yan. Very nice. So, at the top, ito nga po yung hot shoe mount. Built-in microphone. On-off button. Mode button. Zoom toggle, shutter, and record button. Not sure kung ano yung C1 button na to. Meron tayong grip dito sa right side para sa thumb natin, and yung mga usual navigation buttons dito sa lower right corner. So yan na nga po mga kuya, we have the Sony ZV-1 up and running. And one unfortunate thing, and alam ko na to, napanood ko to sa mga reviews, is kahit may touchscreen siya, is tawag nun, you can only use it for focusing, tracking, ganon. Di ka pwede mag-navigate ng kahit anong mga controls or settings dito. Dito mo siya ano yun sa navigation buttons dito sa side. So yun nga lang yung silbi ng touchscreen na itong Sony ZV-1 is for focusing, which is not bad. Di naman na mag-complain doon. Although gusto ko sana of course na most na mga settings or kahit anong mga bagay sa interface is pwede mong ano dito sa touchscreen, pero yun nga. So siguro quick specifications dito sa Sony ZV-1. So meron nga po tayong 20.1 megapixel CMOS sensor dito, focal length of 24 to 70mm, f1.8 to f2.8 aperture, optical zoom up to 2.7 times, and of course meron din tong OIS. For videos, this can record up to 4K at 30fps and Full HD up to 120fps, which is very nice of course. Yung EOS M10 ko kasi hanggang 1080p 30fps lang siya. So, ngayon may option na tayo, although feeling ko hindi ko masyadong gagamitin yon, for 1080p 120fps. And siguro disclaimer na sana, kanina ko pa dapat sinabi is I'm not much of a camera guy. So, yung mga technical specifications, yung mga sobrang in-depth na bagay tungkol sa mga cameras is hindi ko mako-cover. So, pasensya na kayo. So, parang point of view to mula sa taong siguro more of a casual user compared sa enthusiast of course, and kaya nga point and shoot binili ko para hindi ko na kailangan problemahin na yung bulk ng lens with a mirrorless camera. Sa mga DSLRs of course interchangeable yung mga lenses neto. Ayoko na makipag-deal doon, and significantly better low light performance yung makuha mo dito kumpara to something like this or of course a smartphone. Okay, so this is like the vlog test para dito sa Sony ZV-1 in the intelligent auto mode at 1080p at 60fps. And what you're hearing right now is from the built-in microphone without the dead cat installed. Hello, mic test, sound check. Hello. Okay, so siguro that's gonna do it for now mga kuya sa aking
unboxing and first impressions of the Sony ZV-1. Pero right out of the box, two things na ayoko kagad dito is wala siyang pop-up flash. So ito kasing Canon EOS M10 ko, ginagamit ko din to para sa, of course, sa mga thumbnails ko. And ang maganda dito is pop-up siya tapos na-articulate mo siya, so I can bounce the light off the wall, of the ceiling. Tapos nakapag-shot ako na magagandang thumbnail. Sorry na ma-miss ko yon. Moving on to the Sony ZV-1. And of course, tulad ng binanggit ko kanina is magkasama nga sa isang compartment yung SD card and yung battery niya. So yeah, para sa akin medyo deal breaker to, or siguro nitpick, I'm not sure. Pero sobrang hassle kasi noon. For example, kakatapos mo nga lang mag-record, and if for example lang naman na nakamount to sa tripod, kailangan mo nang i-mount sa tripod para lang kunin yung SD card, which is, again, that's a freaking hassle. So I'm gonna do my best para makagawa ng maayos-ayos review netong Sony ZV-1. But yeah, this is my main camera for the channel now. Siguro try ko din to for live streaming since, ayun, one of the selling points din yun ng Sony ZV-1 is pwede mo tong gamitin as a live streaming camera. I-hook up mo sa OBS, sa PC mo, and yeah. And of course, if gusto nyo bilhin to, then I'll leave the links in the description. Pero siguro at this price, siguro MSRP niya na around 40k, medyo nang hinayang nga lang ako sa fact na again, wala siyang built-in flash. And nasa bottom nga yung compartment niya para sa SD card. Pero ngayon pa lang in terms of video and picture quality, sobrang lupet, lalo na yung autofocus. Nakita nyo naman. Of course, the easiest way to support the channel is by leaving a like. Consider subscribing if gusto nyo yung mga videos ko. And turn on notifications for all para maging updated kayo sa mga latest videos ko. As always, stay safe mga kuya. Thanks for watching and I'll see you guys in the next one. Peace. Going back, shawty with me, I stepped up. GTA for the ops, ain't no less stuff. Shawty born to be my angel, yeah, I'm blessed up. Cooking right up in the stew, got a cheddar